Surat Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hindi mo ba nababatid kung paano pinakitunguhan ng iyong Panginoon ang may-ari ng elepante? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Hindi ba niya pinapangyaring mabigo ang kanilang masamang balak? Wa arsala alayhim tayran ababil. At isinugon niya laban sa kanila ang mga kawan ng ibon. Tarmihim bihijaratin min sijil. Na pumupukol sa kanila ng mga bato na yari sa matigas na putik o sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. At kanyang ginawa sila na tila bukirin na walang mga tanim.